Ito na ang pinaka-polite na statement, pinaka-akma. Mga ipokrito niya yung... Uh, mga ipokrito niya kayo. Talk about the pot calling the kettle black. <laughs> Ibig sabihin ni Gibo, mga kababayan sa kanyang idiomatic expression, toroan niya kayo ng toro na kayo din ang may gawa. <laughs> Biglang nagliyab mga kababayan si Gu uh, Gibo cedoro Tinawag na hipokrito yung na China. Binabaliktad kasi po tayo. Pero anya Mr. Maravillas, si... Si Sarah Mao, napakaganda ng minsay sa China. <laughs> Naintindihan ninyo? na anya, Mr. Maravillas? Chinese yung pakasalita. <laughs> Pero niya, uh, Mr. Marabillas, lalong naging malinaw. Malinaw na, no? <laughs> malinaw niya, uh, Mr. Marabillas, na minyon. What? <laughs> Pero ito, mga kababayan, si Gibo. Galit. Mga kababayan, si Gibo. Umusok siya. sabi, sabi niya rito, China, hypocritical over WPS, PS issue. Bakit anya Mr. Marabilias, Ano yung isyo? Uh, bamaya na mga kababayan, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating uh, video at uh, sa kawag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads. Para tori-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas, the land of a fear. Uh, ito yung uh, balita mga kababayan. D.N.D. Chief blast China in sincerity, hypocrisy. Mga hipokritoan niya kayo? Uh, ito yung uh, magaling mga kababayan na uh, defense secretary. Hindi po nagpapasindak sa mga Chinese. Di ba? So sabi rito po, China's blaming the grounded BRP Sierra Madre for damage to marine environment is hypocritical, sabi po ni Defense Secretary Gilbert Chodoro. Kahapon, as he lambasted Beijing for issuing uh, disingenuous propaganda lines anya that have only exposed its insincerity, binabaliktad po tayo. Kasi po, di ba nagreklamo tayo dahil sa environmental damage na ginawa nila ng uh, pagsisirain na uh, ng mga Chinese militia po yung uh, mga coral reefs dyan po sa West Philippine Sea at pinag-harvest po nila para nga pong binuldoser po mga kababayan Uh oh, dahil doon sa ating reklamo na kitang-kita naman po yung uh, damage sa marine resources ayon nagpalabas din sila ng akusasyon na yung ating BRP Sierra Madre niya na kinakalawang na kasi <laughs> Yun anya yung nagdudulot ng environmental ano marine uh, damage doon sa Ayungin Shoal <laughs> Umusok po si gibo cedoro. 'Di so po rito, the statement anya of China that the grounded shear mother is causing irrevocable harm is to put it as politely as possible hypocritical. Ito na anyang pinaka-polite na statement, pinaka-akma mga hipokrito anya yung uh, mga hipokrito anya kayo. Talk about the path calling the kettle black. <laughs> Ibig sabi ni Gibo, mga kababayan sa kanyang idiomatic eh, expression, toroan niya kayo ng toro na kayo din ang may gawa. uh, <laughs> eh, ba? Diba? So sabi rito mga kababayan sa balita, kayo na ano yung uh, unang may gawa, tapos inaakosan ninyo kami, Kahapon, the Chinese Foreign Ministry kasi mga kababayan, through spokesperson Mao Ning, denied it was the Chinese who destroyed the coral reefs in the Rosal Reef, reef near Palawan, saying the blame should be on the Shira Madre. <laughs> Sabi ko sa inyo, ganun sila katindi, magsinugaling. Arap-arapan po yung... Uh... Uh, pangluloko po sa atin. tiranya niya, Mr. sa ang ganda talaga ng mensahe niya, no? <laughs> ni Sarah Mao sa 74th anniversary. Naintindihan nga ninyo. <laughs> Parinig ko ulit maya-maya mga kababayan yung uh, message ni Sarah Mao. <laughs> Tazabi po rito, China also chided the Philippines for creating a political drama from fiction, <laughs> matindi po. Chidoro argued that China has been violating international law, including the 2016 arbitral award, with its uh, untrammeled reclamation, reclamation activities in plunder of marine resources. Pinagnanakaw po mga kababayan yung mga corals. kinamkam, bakit natin sinabi na pinagnanakaw? Atin po kasi 'yon. Territory natin. So tayo yung ano, tayo yung may-ari party ng ating marine resources yung pinagkukuha po nila. So malinaw po na pagnanakaw ng uh, pag-aari po natin. Kaya sabi po ni, Gu ni Gibo po, China continues to damage the West Philippine Sea by its illegal reclamation activities. And it was found to be a violator of international law in 2016 Arbitral Award when such activities damage the marine environment. Eh, probado na po mga gababayan. Yun mismo yung naka, Nakalagay sa disisyon sa arbitral ruling ng ng UNCLOS noong 2016. Kasama doon, malinaw na malinaw yung marine damage na kanila pong uh, ginawa. So he accused China of resorting to making false claims to defend its illegal actions in the West Philippine Sea. Kaya sabi po ni Gibo, ito ang mga uri ng uh, propaganda lines ah uh, na ganito. Only serve to expose China's insincerity and will only heighten the mistrust by the Filipino people in the rest of the world of the Chinese government. Hindi po kasama Mr. Defense Secretary uh, si Sharamao kasi ang ganda ng ganyang ano, minsahe sa mga Chinese sila-sila uh, sila, sila lang nga yung nagka nagkaintindihan kasi po ah uh, salitang Chinese yung uh, ginamit ni Sarama. What? First time yata ito, mga gababayan kung hindi tayo nagakamali sa history ng ating uh, bansa ng isang sitting vice president nang minsahi po sa Chinese government sa salitang uh, Chinese kaya sigurado po na full support kay Inday sa 2028 yung mga Chinese. <laughs> Maganda yung strategy po ni Inday, na mga handlers ni Inday, mga gababayan, para makuha niya yung tinatawag na endearment. <laughs> the endearment of the Chinese uh, uh, people. Hindi lang sa mainland China kundi yung mga Chinese dito po, Filipino Chinese na ang yayaman <laughs> dito po sa ating bansa. Siguradong lalong mamahalin po si Inday. Sasabi so, rito po sa balita, the discovery anya by the Philippine Coast Guard of the destruction of corals in Russell Reef came after the swarming of the Chinese vessels around the area. Kaya wala man pong iba na suspect. Sila lang ma sila man lang po yung nando doon, O sino yung kukuha? alangan na naman tayo. Ah, uh, sila yung naka-station na doon nang ng uh, umalis yung doon nga ng ilang mga senador, mga kababayan na after di you know plundering na ginawa nila ah uh, sa mga coral reef po, in other marine resources po. Baka preload na niya naman ito sa reclamation. Ah, uh, magtatayo na naman sila doon ng artificial island. <laughs> Di ba? Ganon ang ginawa nila doon, mga kababayan sa uh, itinayo nilang uh, military military base. Diyan sa gitna ng West Philippine Sea, sa South China si mga kababayan. Confronted with the discovery, Beijing claimed Manila's accusation have no factual basis. The Department of Foreign Affairs said it is waiting final assessment on the damage to the reef in preparation for the possible filing of a complaint before an international tribunal to make China accountable for damage to the environment at papagbayarin mga kababayan. Yan yung plano ng uh, ating Department of Foreign Affairs. Kaya saluto to you, ano DND Secretary Gibo Chodoro sa matapang mong pagpaninindigan uh, at uh, pagbasag sa mga kasinungalingan ngalingan na ginagawa sa atin ng mga Chinese. Pero sinday si po talaga ang ganda ng mensahe. Eh. <laughs> Ito pa, iparinig ko sa inyo yung uh, from ABA-CBN News yan. Oh. News. Hiramin ko muna po. <laughs> Parinig natin muli. binarinig ko na to kahapon, mga kababayan doon sa unang video natin. Pero because of this discussion, <laughs> iparinig ko sa inyo, mga kababayan, yung uh, statement niya sa China 74th founding anniversary Talagang mamahalin si Inday <laughs> Ng mga Chinese At ng Chinese government mga kababayan Talagang anak siya ni Maudigs <laughs> ah. Yan pa Yan pa. Che <laughs> che cho cho che che Ching ching chong chong Ha <laughs> ah. Ayos na ayos po Malinaw na po sa inyo Malinaw na niya Mr. Maravillas <laughs>

Ayan po, mga kababayan, alagang sinadya po ni na magsalita siyempre sa salitang Chinese para lalong matuwa yung mga... <laughs> yung mga Chinese. So alam na ninyo, ah, malinaw na niya Mr. Maravillas. Okay. <laughs> Umaga oh, lang mga kababayan, gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Ah, pinapay po sa mga pulses in affected area. May nampo po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Oh, ngayon, sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry neng siya red mixed fruit drink. Hindi man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Ang Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos. Yung mga inquiries po ninyo, demerits na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.